What's up mga katropa? Welcome back to Honeymaze TV. So for today's mukbang ay naghanda ako dito ng chicken minudong Kapampangan. Yan. Sa mga Kapampangan po yung chicken minudo, meron po siyang atay balunan. Yan, tapos meron tayo ditong orange, pipino, tsaka coke. Siyempre brown rice. Sa mga katropa, wag na natin tong patagalin, kumain na tayo. Karen pong kabalen ko, manganta mo po. Sarap. Sarap yung malamig na coke. Balunan. Blizzard. Paras na. Maanghang. Sa mga hindi pa po nakakatikim ng chicken menudo, try nyo siya. Masarap. Mas gusto ko so kesa sa pork menudo. Yung atay.
Hmm. Sarap. Excuse me.
So, yun mga katropa, busog na naman po si Honeymaze TV. So, thank you Lord sa napakasarap po na food. At ang aking Facebook page po, Macy Eats. Yan, sana po i-follow nyo po ako doon. So, that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mong video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeymaze TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye. God bless everyone.